Mic test, mic test. Hello, Techie. Ba't gising ka pa? Santo Siago mo dito ka. Okay. Kung gusto mo umakyat, pwede ka umakyat. Nandyan ang, Daniel is here. I'm just testing my, hello, hey. I like your sports videos a lot, Daniel Berry. Okay, I think my devices are all right. So, pwede na tayo siguro magsimula. Maski tatatlo lang ang nanonood, okay na. Mag-replay na lang sila. So, Sariram Gamer. Okay. 2:12 yan sa inyo? Sa atin, 12:30. You are 2 hours earlier. Huh? Early kayo ng 2 hours technically, okay? So, back to them. So, batihan muna tayo. While waiting for the others, yung iba na mag-replay, mag-skip na lang kayo dito sa batian. Thank you to all my members. The preferred members po ay sila Judy Basco, Judy CB, ang ninja ni Judy. Si Charlene Kim from South Korea, si General Opinions, I miss him. Si Jay Ferns, si Jay Dixon, maraming salamat po. Nadagdagan tayo ng isang member, si Miss Tessa Vargas. Mayroon siya po vlogs at saka siya ang founder ng SSTV, which I am a member of the SSTV family. Okay. Thanks a lot, Miss Tessa Vargas. And so, siyempre, nandyan si Riddler, si Ryan Woodward, si Trexie Villa, na mayroong political blog. Magaling din yan. Okay. If I don't
I listen on the background. If I don't participate in the actual chat room, you would understand, I think. Lily Regasa, si Lady Net, si Arin Tucent, si Jose Magno, si Upach 1975, si Virgilio Vigi Villanueva, si Maribel Sabala, maraming salamat po. Nagpapasalamat na po ako kay Team Lintek at saka yung leader nilang si Perry Lintik. Siya po ang nagpa-graduate sa akin na 1,000 at saka marami siyang natulungan subscribers ko rito. Ginawa niyang napag-graduate niyang 1,000 po. So, marami pong salamat. Siyempre, hindi ko makakalimutan ang aking kapamilya sa SSTV at ang kanilang founder si Miss Tessa Vargas. Okay. So, thank you to my current subscribers. Currently, I have a current subscriber list of 5,186. It's up 98 in the last 20 days, sabi. Marami tayong didiscuss ngayon. Ididibang ko yung sabi ng karamihan na nagbago po si Presidente Marcos sa kanyang pananaw sa ICC. Dahil sa pinag-aaralan daw ang pagpasok ulit sa ICC. So, ipi-play ko ang actual video para makita nyo na hindi po nagbago si PBBM sa kanyang pananaw later on. So, unahin muna natin itong sabi ni Superate. Ang sabi niya, Smartmatic ban, a bold Comelec move, says AMING by Macon Ramos Araneta, December 1, 2023. So, ang sabi niya, ang sabi po ni Ma'am AMING, medyo disqualifying Smartmatic from participating in the procurement of 2025 automated election system is a bold move for the Commission on Elections, said Senator AMING. And then, yun po ang sabi niya. And then, Marcos said this shows the Commission's commitment to hold credible electoral processes. Yan din yan sinabi ko, di ba? Yan din na ngayon ang sinasabi ni Amy Marcos. So, that's it. So, mayroon pa ilang balita, pero unahin natin si Amy Marcos. So, ano ang pananaw niya sa ICC? Tignan natin ang kanyang sinabi po. Ito po ay interview. Wala po akong copyright dito kasi maraming may video nito. It's not a sole property of a particular media. So, ito po ang sinabi ng ating super ate. Si William Paces, nandito na po. Thank you ulit, Winsel Paces. Okay. Ito po.
Papasok pa yung Pasko. At mahiya naman tayo bilang Pilipino, ipapasa pa daw yung ICC resolution. Yeah. Kasi nagkaroon ng resolution ang House na gustong papasukin ang ICC. Anong reaksyon ni Sen. Amy? Napakialaman tayo ng dayuhan samantalang mga korte natin na So ayaw niya pasukin tayo ng mga dayuhan sa korte po natin. Parehas kami ng pananaw. Tunayan naman na umaandar, malaya at matibay. Bakit papapasukin pa yung iba? Okay. Ang ibig niyan sabihin, umaandar ang ating hustisya dito sa Pilipinas. Kasi nakasuhan na si President Rodrigo Duterte ni Franz Castro. Ibig sabihin, yung ibang taong they think na naagrabado sila ni PRRD, dapat mag-file din ng kaso dito sa Pilipinas, hindi sa korte ng mga dayuhan. Okay, simple lang. Pero ako nagtataka. May track na po ba sa Palagay ko, sa tingin ko, sa kapatid ko, sa aking presidente, sa ating vice-presidente, palagay ko, maayos naman. Ang mahirap dyan, tinanong ang relasyon ng presidente at saka vice president. Sabi ni Sen. Amy, maayos naman. Di ba, nung isang araw, nakipag-meeting silang nag-meeting silang tatlo. So alam niya ang kanyang sinasabi. Hindi ito kuro-kuro. Actual experience po nito ni Sen. Amy. Ibig sabihin, nag-uusap ang dalawang magkapatid na Sen. Amy at saka si PBBM. At kahalo sa pag-uusap ay si Vice Presidente. Ibig sabihin po niyan, suportado ng mga Marcos ang ating Vice President. Okay. maraming nakikigulo. Ang dami daw nakikigulo. Okay. Bago tayo punta, so nakita na natin ang sentimento ng ating superate. Ngayon, ipapakita ko sa inyo yung debunking ko ng mga sinasabi ng mga ibang political bloggers at saka ng media na nagbago na raw si Presidente Marcos. Nagbago na raw si Presidente Marcos. Dahil sa, dito po ang pinagbabasihan nila. Sabi niya, ang pinagbabasihan nila is Bongbong Marcos. Yan ang sabi ng inquiry, is government studying the possibility of returning to ICC. Yan, papakita ko yun sa yung clip. Pag-aralan natin mabuti. And then, ipapakita ko sa inyo ang debunking po. Okay. So, but as I have always said, there are still some problems in terms of jurisdiction and sovereignty. Now, if you can solve those problems. Okay. There are still some problems when it comes to jurisdiction and sovereignty. Now, if you can solve those problems, it's well and good, sabi niya. Okay. Problems, then that would be something else. But medyo fundamental yung mga question na ganun eh. Because if you're talking about the sovereign jurisdiction of the ICC, especially since we have withdrawn from the Rome Statutes a few years back, that brings into question whether or not this is actually possible. There is also a question, should we return under the fold of the ICC? So that's again under study. Okay.
Yun ang pinagbabasihan nila, yung word na understudy. So, kailan yan nangyari? Nung isang linggo lang yata. Recently lang yan. Yan ang focus sa media, yung word na understudy. Pero i-debunk po natin dito, sa channel na ito, na hindi ginagawa na ibang political bloggers. Kasi hindi sila nagre-research ng maigi. Ito po. Dapat matapos na ito para pabalik-balik kasi. Okay, nakikita niyo yan, Marcos won't cooperate with ICC on drug war probe. Kailan po nangyari yan? 9 months ago. 9 months ago po. Ulitin ko, yung pinakita ko yung video ay katatapusan within this week or two, about a week ago. Pero itong video pong ito ay 9 months pa. Nagbago ba ang ating mahal na Pangulo sa kanyang pananaw? Pakinggan po natin. Padilla is recognized. Maraming salamat po. Mali. My position hasn't changed, and I have stated it often, even before I took office as president, that there are many questions about their jurisdiction and what we in the Philippines regard as an intrusion into our internal matters and a threat to our sovereignty. So, no, I do not see what their jurisdiction is. I feel that we have in our police and our judiciary a good system. We do not need assistance from any outside entity. The Philippines is a sovereign nation, and we are not colonies anymore of these former imperialists. So that is not something that we consider to be a legitimate judgment. So until those questions of jurisdiction, Kita niyo, until the questions of jurisdiction are solved. So, ganyan din ang sinabi niya recently. Until that question of sovereignty and jurisdiction is solved, malabo. This was 9 months ago. Ulitin natin ang pagsabi niya. Pero malinaw. Ang pagdebunk po, dapat ganito. until those questions of jurisdiction and the effects on the sovereignty of the Republic are sufficiently answered, I cannot cooperate with them. Okay, malinaw yun. So, noon pa, alam na may problema. So, until those questions on jurisdiction and sovereignty are answered, hindi po papayag si Presidente Bongbong Marcos. Malinaw po ba? That was 9 months ago. That was 9 months ago. Ang ipinipilit ng mga ibang mga misinformers, ang tabi ko, ay yung current na halos parehas naman ang sinabi ng Presidente Marcos. Walang nagbago from 9 months ago to this date. Anong sinasabi nila? Siyempre,
Pinag-aaralan niya noon pa 9 months ago. Alam niyang hindi pwede kasi may questions of jurisdiction and sovereignty. Malinaw po ba? Dito kayo makakakita ng intelligenteng diskusyon. Pinakita ko na sa inyo ang dalawang comparative statements. Yung current at saka yung past 9 months ago. So, balikan pa natin yung 2018 para maliwanagan tayo. Okay. Okay. Kung nakikita nyo it was 5 years ago. So, binigyan ko kayo ng current 9 months ago, pagkatapos 5 years ago, hindi pa siya presidente. Ito po ang dahilan kung bakit hindi siya pumapayag. Ito, pag-debunk lang sa mga nagsasabing nagbabago siya. Okay. Ito po ang dahilan. Just received the news less than an hour ago that the President Duterte, has withdrawn the Philippines from the ICC. This is, of course, in response to the way the ICC has taken a partisan position. Instead of actually trying to investigate and find out what are the facts around the drug war of President Duterte, they have already made a judgment and are coming to fish for, I suppose, things that they can show to prove. Ang ibig sabihin niya, naging bias po ang ICC. Natural, kung bias yung ICC, dapat lang kumalas tayo sa ICC. Okay. That these are extrajudicial killings. And so it's not exactly a surprise, or it's not exactly something that was not expected. And in fairness to the president, it's not, he has been saying that if you continue to behave in this unfair, non-objective and party. So, if you continue to behave in this unfair, hindi objective naman, di papipilitan tayong alis o kakalas sa ICC. Yun ang, remember, isa sa mga nagsulong para tayo ay mag-join ng ICC ay si Senator then, Bongbong Marcos. So, bakit siya pumayag na kumalas tayo sa ICC? Kasi nakita din niya na hindi fair at saka objective ang ICC. Mayroon, hindi na tinanggap yata ang report po ng PNP. Ang dapat kung objective ka, lahat ng info ay tatanggapin mo. Hindi tinanggap ng ICC yata yung info ng PNP, doon sila nagkamali. Dapat tinanggap nila ang report ng PNP. So, kitang-kita tuloy na bias po ang ICC. Partisan manner, I will withdraw the Philippines from the ICC. And Ulitin they natin. had continued, and now he has done exactly
exactly a surprise, or it's not exactly something that was not expected. And in fairness to the president, it's not, he has been saying that if you continue to behave in this unfair, non-objective, and partisan manner, I will withdraw the Philippines from the ICC. And they had continued, and now he has done exactly that. Kudos to him for standing up for the Philippines, because hindi naman siguro tama, ginaganyan na lang tayo, tinatrato tayo ng mga dayuhan na akala mo naman actually trying to investigate and find out. Sinasabi ng iba, fake supporters daw, meron daw tinatawag na troll, siguro. And they had continued, and now he has done exactly that. Kudos to him for standing up for the Philippines, because hindi naman siguro tama, ginaganyan na lang tayo, tinatrato tayo ng mga dayuhan na akala mo naman hindi tayo marunong dito, hindi tayo nakakaintindi, tayong inuutusan kung ano-ano pinagsasabi tungkol sa atin. Hindi na siguro talagang tama yan. Di tama yan, di gagawin nila yung gusto nilang gawin, pero huwag nila sasabihin na kasama tayo, hindi tayo papayag na ay ganun ang trato sa atin, at saka minamata tayo nitong mga puti. It is hard enough to explain to some of these former imperialists that we are a sovereign nation. We are no longer a colony of any one of them. And that we are a mature, sovereign nation with our own ways of doing things, and it is not for them to judge us, because we do not judge them. Okay. Malinaw po yun. That was 9 months ago. Pinakita ko rin, 5 years ago, pinakita ko rin yun 9 months ago, pinakita ko rin yung current na pronouncement niya. Wala pong pagbabago. Just a question until the question about sovereignty and jurisdiction is solved. Malabo pong papapasukin niya ang ICC. So magbasa po tayo ng komento. So nakita ko ng komento dyan. Masyadong maliit, kaya sandali, papapalalakihin ko. Si alleged leader. Once the president allows the ICC to conduct an investigation in the Philippines and or allows the Congress to join the ICC membership, that will be a clear violation of the Constitution. Ang constitutional I am not particularly well versed in the constitutional law, so hindi po ako makikisaw-saw dyan, alleged leader. So you have a point. Okay. And any unconstitutional act is a solid ground for impeachment. Okay. Unless otherwise, the Congress amended the Constitution, creating a provision to allow ICC to rule over the judicial system of the Philippines, which I believe sounds what? Wala nang continuation? Okay. Okay. Wala nang continuation. So, babalik tayo. Maganda ang punto mo, kaso ang problema ko lang alleged leader, hindi ako maalam sa constitutional law. So, hindi ako makikisaw-saw diyan kasi honestly, bobo ako diyan sa constitutional law. But I guess if you're right, it will be a violation of the Constitution. Okay. So, yeah. Ito, panibago to, kapapasok lang.
Nung sabi dyan, DOJ, BP Sara's points versus ICC, very valid. Ang sabi ng DOJ na departamento po ng ating mahal na Pangulo, valid po yung, very valid po yung mga points ni BP Sara. Alam nyo, si BP Sara ay abogado rin. Matalino po rin yan. So, remember the Afghan issue? Tinanong siya ang kanyang position. Binigay niya. Maraming nagpalakpakan sa posisyon na. Ito ngayon, nagbigay siya ng position paper sa Department of DOJ. Anong komento po ng Department of DOJ? Hindi po ako ang nagsasabi. Ang nagsasabi po ay ang DOJ. Tapusin natin ang like a betrayal against the spirit of sovereignty of the country. For that, last word po, you get the first medal po, alleged leader. Kasi like betrayal against the spirit of sovereignty of our country is the perfect arguments against papapasukin ang IC. You get the first medal po, alleged leader today, for a very good comment. Yung first part, medyo duda ako, pero ang latter part is where you get the medal. Kasi maganda yung komento mo. Okay. Unahan lang dito, baka kuha ng medal. Siya ang nauna. Kasi ano yan? Like a betrayal against the spirit of the sovereignty of our country. Congratulations, alleged leader. You are free to make comments. Babasahin po natin. Ang sabi ng Department of Education po, the Department of Justice received Vice President Sara Duterte's letter in which she enumerated her very valid arguments against cooperating with ICC. Spokesperson Miko Craviano said Friday. Okay, so she's Vice President Sara Duterte is following po the protocol, following po the procedure. Hindi po siya basta-basta nagsasalita doon sa in front of the microphone ay stating her positions. Siyempre, magsasalita sa yung general, but hindi niya po ini-enumerate po ang kanyang mga position except to the Department of Justice. Di ba? Magaling yan. Constitutionality of the judicial power of the ICC must then be challenged in the Supreme Court. If they don't, the people will shut it up for them. The first act of sovereignty is the independence of the court. Correct again. Alleged leader. Tama po. The first act of sovereignty is the country is the mabuhay po ang ating VP Inday Sara. Again, that is correct. Even the Department of Justice is praising Inday Sara for making valid arguments. Hindi na po ako nagsasabi. Department of Justice po ang nagsasabi. Sasabihin niyo, bias ako. Yan ang report ng ating Department of Justice. Na sinundan ng kailangan sundan ng mga mainstream media. Hindi po nanggagaling sa akin ang sabing valid po ang mga arguments ng ating magaling na Vice Presidente.
Sabi ng iba, bobo daw siya. Kasi hindi daw siya nagsasalita sa hearing. Hindi naman. Si George Garcia nga, hindi nagsasalita sa hearing. Hinahayaan niya si CNIP para magsalita. Okay. Tingnan pa natin. Just for the record, yung mga arguments po niya ay very valid. Kapag kagaya ng jurisdiction daw, kagaya ng jurisdiction, yung mga complementary issues, the mechanism by which we will hold people accountable. Di ako masyadong marunong sa legalese. So, I can make a comment on that comment. Okay. Yung maintindihan ko lang ang pagkukomentohan ko. For example, the rules of evidence, hindi naman perhaps ang rules of evidence natin dito, doon ang rules of evidence ng ICC. So, tama po. Iba ang rules of evidence ng Pilipinas sa rules of evidence ng ICC. May kanya-kanyang rules of evidence. Okay. Nandito na po ang aking guardian angel, si Mark Ubias Killer. So, yan ang first point ni Sara Duterte. Hindi ko naisip yan. Kasi siyempre, di ako marunong sa batas. So, maganda ang unang puntos ni Sara Duterte. Kayo ba naniniwala na parehas po ang rules of evidence based on our jurisprudence sa jurisprudence ng ICC? Magkaiba po. Magkaiba po. Patuloy natin. Rules on appeals are also different. Dito may double jeopardy po tayo. Doon wala naman double jeopardy. Another point. Anong double jeopardy? Ay, alam ko yan. Kasi madalas ko mabasa that you cannot be accused of the same crime if you have been judged to be not guilty on that crime before, or you have been tried and proven guilty or not guilty. Once a decision has been made, you cannot be tried again for that same case. Okay. Tam, Mami Kim. Salamat po, Mami Kim. Okay. Pero kung pumasok ang dayuhan dito at binigay natin sa kanila yung poder na mag-investigate and undergo a completely different legal regime, ayaw din naman natin na subject yung kahit sino mang Pilipino sa proseso na yun. Yan sabi ko, yun ang iginigit ko. Hindi tayo papayag na kung ang krimen ay naganap dito, ay banyaga ang siyang hahatol sa pagkakasala ng sinumang tao. Dapat ang hukuman ng Pilipinas ang magpataw ng parusa. Unless yung tao ay nag-violate ng laws of any foreign country. Okay. Good day to you, host, watching here from nasa Iraq ka? Alleged leader? Naku, ha? At Ruel, may tatanungin lang ako sa iyo. Nandito po yung kabilang para. Bakit despite the fact na sagutin mo to, ha? Kasi maraming nagtataka. Bakit maski hindi tayo parehas ng pananaw parati, ay gustong-gusto mong magpunta dito? Ruel Lingahan. Kasi madalas, kontra ang iyong pananaw sa aking pananaw. Bakit gusto mong magpunta rito, Ruel Lingahan? At bakit paborito ka ng channel na ito? Paki-explain ka nga doon sa mga makikitid ng isip na kung ano ang mayroon dito sa channel na wala sa iba. Okay. Na-explain ka. So, sabi ng DOJ,
sabi ng DOJ, valid po lahat ng puntos. Sabi ni Ruel, bakit humingi muna ng suporta sa ating pamahalaan ang ICC kung ito ay panghihima? So, okay. Ruel, tulad yan. Humingi ang ICC because they realize that we are a sovereign nation. Pero humingi, pero they insist that they are going to try the guilty persons in the EJK. And which, pinakita ko na sa inyo kanina, kung hindi ka pa nalate ka ng konti, ang reason why they cannot allow po yung ICC to meddle in our justice system. Okay. Mababasa ko mamaya. Pero ito na ang main topic. Ang main topic ko po, hardworking VP Sara's Deped tops performance rating. This is tops performance rating. Sa ang aking tanong, VP Sara's Deped. Deped. Ano ba ang is the best or something like that. Okay. Tatanong mo, tatay, yung channel ay malayang entablado ng pagpapahayag na malayang talakayang pag may talino, malalim na pangunawa. Okay. For that, you get the second medal. Roel Lingahan. Kasi in-explain mo sa mga nanonood dito na maski kontrapelo parati ang iyong sinasabi sa aking opinion, you are still entitled to express your opinion. Yun ang hindi nakukuha ng iba na makikitid ang isip. Thank you, Ruel. I've been begging, waiting for the time that you entered my life so that you can express why you stick to this channel despite na parete tayo nagbabanggaan sa opinion. Parati tayo, pero pagkaibigan tayo. And you know that. I support your channel whenever you have a new upload. Okay. Tingnan ko nga ang thumbnail ko muna kung anong thumbnail ko. Sandali lang po. Ang thumbnail ko, VP Sara as Deped Secretary, as Deped Sec, the best. May mali ba sa akong sa thumbnail ko kaya? Tignan natin. Anong sabi po ng Okta Research? Okta, poll. It's non-commissioned poll po ito. Walang nagbayad. Sila mismo ang nag-research, nag-poll po. Before we go, basahin. May salitang batas, kaya Republika ng Pilipinas, unahin nila ang kanilang baluarte at baluarte ng ibang bansa. Correct! Marco Bias, I'm glad you are now participating. And then, sabi ni Leslie, be curious about opposing views. Ask people why they hold on those opinions, listen to them patiently. You may not agree with what they say, but active listening will help you understand. Correct again, ang ating Middle East. Yan ang hindi naiintindihan na kung iba ang opinion ko sa kanila, ay mag-unsubscribe na sa aking channel.
Ewan ko, samantalang nirespeto ko naman ang kanilang opinion. Kailan ko hindi nirespeto ang opinion ni Ruel. Okay. Ground of their views which will make it easier to counter their argument. You don't always need to prove your right. Oh, minsan nga, inaamin ko, nagkakamali ako eh. Hopefully, I apologize publicly to this channel, subscribers. Hindi ako katulad ng iba na ipipilit ko ang aking pananaw. Okay. So we have two medalists today. Si alleged leader at saka si Ruel Lingan. Honorable mention po ang aking guardian angel na si Mark obvious killer. Nung panahon ng bakit din nila bakit sila pumasok, mas maraming ang pinatahang. Magandang point yan. Sa Mindolak, Kidapawan, SF-44, Doña Lucita, Masaga, di nila pinakailan. Okay. Ang ICC, abalwate na lahat ng kasabi, may tagtat itong patakaran. Pag sumali tayo rito, bahagi tayo din dito. At napapailalim dito dahil sa ating paglada. Okay? Tama ka dyan, Ruel. Pero nung kumalas tayo sa ICC, hindi na tayo bahagi. Kung hindi tayo kumalas sa ICC, pwedeng tama ka because mayroon tayong kasunduan na kailangan sundin. Kaso ang problema, kumalas tayo. And based on the opinion of Justice Leonen, who penned the opinion, the president has all the rights. Okay. Mayroon akong nandito, sandali, gusto mong basahin ko ang opinion ni Judge Leonen? Sandali. Ang opinion ni Judge Leonen? Sandali. Hanapin ko lang sa live. Give me a few moments. So para maliwanagan tayo lahat. Mahuhusay mag-research po. Galing po kay Roger Evans po to. Mahuhusay po mag-research dito ang mga subscribers natin. At least 2 minutes po. Kasi hanapin ko yung quotation para kay Ruel. Patient lang po habang hanap ko yung natabunan kasi. So, magkomento na lang kayo, ma'am, dyan. So, habang hinanap ko yung padala sa akin ni Roger Evans.
Sandali lang po. Ah. Ang dami. Ito. Babasahin ko po ang sinabi ni Justice Lionel. Treaties may effectively implement the constitutional imperative to protect human rights and consider social justice in all phases of development. But so can a statute. Republic Act number 9851. The Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide, and Other Crimes Against Humanity. First paragraph yun. So, ito ang importante. Sa susunod na paragraph, the President as primary architect of our foreign policy and as head of the state is allowed by the Constitution to make a preliminary determination on what at any given moment might urgently be required in order that our foreign policy may manifest our national interest. Pinapayagan po ng konstitusyon ang ating presidente na at any given moment, sabi ng Supreme Court, Justice Lionel, na siya nagbigay ng opinion. Kaya nung kumalas po si President Duterte sa ICC, meron po siyang karapatan. According to, hindi po galing sa akin yan. Yung mas maalam na Supreme Court Justice. Oh. Sabi. Okay. Basta tayo ng mga tapusin ko lang muna itong balita.
before we go to the discussion, Ruel. So, bakit hindi nababalita ito? Nung nakaraang buwan na nagtatabaho pala ang ating VP Sara. Hindi siya kasi mapapel. Walang press conference bawat sa mga ginagawa niya o sa mga functions na nagtatrabaho siya. Unlike nung previous po, lahat yata ng galawan may press na kasama. Siya, walang press masyado. So, hindi po nare-report. Pero ang tao pala ay alam na nagtatrabaho ang ating Vice Presidente. Kaya nung minsan, sabi nga niya, as far as my work with in the Department of Education, I heard no complaints from the President because the President knows that many people approve of the work he's doing. Simple lang po ang analysis niyan. Okay. Sabi ng OCTAP, the Department of Education has emerged as a top-performing and most trusted national government agency in the third quarter survey conducted by the OCTA Research Group. Ang OCTA Research po ay mga UP po yan. Maski sa liksikin nyo. Mga aktivista yan. Pero sila na nagsasabi na based on the research, yun lang ma-admire mo, mga taga-UP, na hindi po nila kinakaila ang kanilang natapuan. So, hindi po ito nababalita na nagtatrabaho po ang ating mahal na Vice Presidente. Kasi anong reason po? Hindi po siya mapapel. Hindi siya ang uri ng tao na parati na pag may event ay kailangan ipaglandakan sa buong Pilipinas na ito po ang aking ginagawa. Hindi po siya bumibisita sa market para mag-inspeksyon ng itlog kasama ang press. Di ba? Pagkumparin nyo ang style of doing work for the government. Yung isa tahimik pero gumagawa at nararamdaman ng tao talaga. Kasi why will they vote her department as the most trusted po? Hindi ko, ayaw ko doon sa ibang political bloggers who insist that she's not doing anything. The results of the non-commission nga eh. Hindi yan, walang politikong nag-commission ng survey. It's more believable. Conducted from September 30 to October 4. Kasagsagan ng usapin sa Confidential and Intelligence Fund. Ewan ko ba? Demolition job ang ginagawa ng Vice Presidente. Pero trabaho pa rin siya ng trabaho. Results of the first non-commission service conducted nabasa ko na yan. Following Deped in terms and performance, yung mga iba, Department of Public Health, the Department of Health, dito po hindi tayo magtatago ng masamang balita, ng hindi pabor sa presidenteng balita. Kasi dito lumalabas na mag-skip na lang po ako. Hindi tayo magtatago ng
ng balitang hindi maganda sa presidente. Anong balita? The DTI has the highest dissatisfaction rating among the departments. Favorable pa rin po yan. Kasi dissatisfaction, and satisfaction rate is maybe about 60%. Kasi may mga 19 subtracted from 100% is 81. Pero may mga undecided dyan sa gitna. So, 19 lang ang dissatisfied. Followed by, anong nagpa-follow? Ang Department of Agriculture. Masamang balita to sa presidente kasi siya po ang Department of Agriculture Secretary. Kaya siguro, na-feel ng presidente na dissatisfied ng mga tao. Kaya give up niya ang posisyon na Department of Secretary para may tauhan siyang makapagtutuon ng pansin sa mga problema ng Department of Agriculture. While it is a bad survey result of the president, hinangaan ko siya kasi he recognized the fact na because of the dissatisfaction of the people, he opted to give up the secretaryship of Department of Agriculture. Hindi tayo magtatago na masama mo ang resulta ng Okta survey sa performance rating ng Department of Agriculture. Ang pinaka masama ay ang DTI. Medyo tatlo ang masama sa Department of Agriculture at saka Department of Finance daw. Ayun. Tapos na ang diskusyon. So, ang ibig sabihin, sa trabaho sa kabinete, pinakamahusay daw si Vice President Sara Duterte. Nagkamali ba ang thumbnail ko? Hindi po ako nagsabi. Ang nagsabi po ay ang Okta Research. Okay, magbasa na tayo ng komento. Isang oras na tayo. I'm going to 15 minutes early to set up my devices. Meanwhile, listen to... Okay. Saan ako tumigil? Okay. Unless na kami. Ang ISIS kung bambasa gaya ng Ukraine na atrasa, doon nila pasukin. Yun nga kinasuhan si Putin, pero hindi sila makapasok sa Russia. Kasi malakas sa bansa ang Russia. May kaso si Putin. Si Rodrigo Duterte, walang kaso. Hindi pa sila nakapag-file ng kaso. Kasi hindi natapos ang investigasyon, kumalas na tayo po sa ICC. Nakita nyo ang diferensya? Hindi. Abogado kasi si Rodrigo Duterte. Nautakan niya ang ICC. Dapat, nagkaso na kagad ang ICC para hindi makalpas si President Rodrigo Duterte. But it so happens that he was one step ahead of the ICC. Again, was he right masirat na kumalas siya sa ICC? Sabihin na natin na in order to protect himself, kumalas po siya. Pero the fact is, kumalas po tayo. Kaduda-duda perhaps ang reason for pagkalas.
Pero based on sabi ng ating presidente ngayon na noong 2018, na bias na kasi po ang ICC against the Philippines. So kailangan kumalas tayo. Yung mga huling nagdatingan dito, panoorin nyo ang replay, yung first part. Huwag tayong makikipag-argue masyado until you have listened to the words of then ex-Senator Bongbong Marcos as to why he approves of the fact that President Duterte ay kumalas sa ICC. Lakahan ang lila para mabasa mo, tatay. Para sa akin, hindi natin ito usapin. Usapin dapat ito ng mga naulila. Of course, usapin ng mga naulila. Pero magkaso sila sa Pilipinas. Hindi ko inaalis na ang mga naulila ay dapat din natin pangalagaan. Kung ikakaso ba ang si FPRD sa ibang bansa, ibig sabihin na solve na yung problem mga nalulila. Hindi ba kaparehas din na pag kinaso dito sa Pilipinas si PRD at natagpuan siya nagkasala? Di ba ganun din? Okay. Okay. Yung gira ngayon sa Hamas Pakistan, dapat doon ang ICC dahil hindi sa Pilipinas. Okay. Ang pagpalabas ng ICC ay hindi nangangailangan ng paintulot ng Kongreso hanggang kumalas si PRD on its own sa ICC. Ikinaso siya ng dalawang pero talo sila. Yun pala eh. Ikinaso si PRD pero natalo sila. Binasa ko sa inyo yung opinion ni Justice Leonen. The President has all the rights. Supreme Court na po yan. Hindi po ako nagsasabi. Tama, ulila, pero walang karapatan ng ICC sa Pilipinas at tapos na ang contract nila. Okay. Si Digong ay expression kung anuman ang batas para sa kanya, dapat sa Pilipinas, hindi nakialam ang ICC. Ayusin nila ang burden nila, hindi sa atin. Okay, again, tama ka po dyan. Kailangan ng ilang pamilya ng biktima ay nanganga sa sinasabi nating gumaganda ang hustisya. Wala rin pa rin daw silang nakamtang hustisya. Bakit? Ang tanong ko sa iyo, Ruel, kinasuhan na ba nila si Presidente Duterte sa hukuman natin? Bakit hindi sila magkaso? Kung masasagot mo yan, Ruel, ay maniniwala ako sa iyo. Kinasuhan ba nila si Presidente Duterte? Noong panahon ng patayan sa Mindanao, noon pa, bakit di nila pa pinasukan? Mas maraming inosente ang namatay at pinatay. Pinatunayan lamang, Mark, na hindi nanghimasok basta ang ICC. Dapat may nagreklamo. Saka lang sila kikilos. Yeah, nagreklamo. Sino nagreklamo? Si Sabio. And then, ano nangyari? Bakit hindi nireklamo ni Sabio dito sa Pilipinas?
ang tanong. Sabi ni, nasa biyaya ko tayo. Pag nahulog ako, ibig sabihin, nahulog ako. Okay. Thank you for your second medalist. Thank you for gracing again our show. Hindi mo, maski, kita nyo mga kaibigan, kontra kami ng posisyon ni Ruel. Pero mahal namin siya dito. Hindi namin binabastos yan. Mahal namin yan. Kasi kung hindi siya ma-attend sa ILS, nami-miss po namin siya. Naging exciting po ang live stream ko dahil sa kanya. Okay. Sabi ni Alexander, mixing with those that are different from us means that we get a sense of connection with them. We learn more about the world and ourselves in the process, which helps us grow intellectually and spiritually. Correct. Dapat iba-iba ang pananaw. Ang pagreklamo pwede, pero nasa Republika ng Pilipinas, no need ang ICC. Correct again. Sa aking pananaw, ewan ko, kung iba pananaw nyo, nasa sa inyo yun. Nirerespeto namin ang inyong pananaw. At maraming kaso siyang harapin at namin siyang pumatay siya. Okay. Are you referring to egg thing to me? Hindi ko na babasahin. Okay. I will admit that wala masama rin yun na magpakita ng gilas sa tao. Pero in contrast po, sinasabi ko, okay lang yun na mayroong press coverage, parang si Lenny Robredo siya. Si Lenny Robredo, lahat ng event ay may kasamang press. Ganun ang ginagawa ni Speaker Martin Romualdez. Walang masama. If he thinks that is the way to get noticed by the people, so be it. Pero i-contrast natin siya sa kay Vice President Sara Duterte. Yun, tahimik na nagtatrabaho. And the results show na the people approve of the work she is doing without having to go to the method of letting everybody know the work she is doing. She's doing it silently and effectively. Ni Galapshak po, sabi ni Food is Life Vlog, pakisuportahan niyo. Alam ba niya kung ano ang tambulustos? Ang usapan, ang SUC ay special. Kung ayaw natin sa IC, dapat lumikha ng special task force ng ating gobyerno para sa drug war ni PPR. Good suggestion ulit sa'yo. Diyan ako, sangayon sa'yo. Baka kumbinsi natin si Presidente Marcos na magkaroon ng special task force. I approve it. Okay yung suggestion mo, Ruel. Ang usapin, ay nalabas ko na. Mark, pero tatay, mautak si pero tingnan natin sa kay Dilima. Okay. Sabi ni former President Duterte is a bright man and brave as well. Mautak siya. Talaga. Kasi he was one step ahead of the ICC. Lawyer siya, prosecutor pa nga. Kaya hindi po basta-basta
diminish the intelligence of ex-President Rodrigo Duterte. Despite deprecating, sabi niya, 75% lang ang grade niya parati. He is. He is intelligent. Otherwise, magiging presidente ba siya? Kung bobo siya? Kung wala siyang political savvy, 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 tawag nila, political intelligence. Okay. Brad, obligasyon ng Estado yung biktima sa adik. Maliligaw tayo nito. Ang drug war kasi ay about state-sponsored matter resulted to extrajudicial killings. That needs to be, may mga ebidensya. So, ibig mong sabihin, kung may ebidensya, then prove it in court. All those guilty should be. Good evening po, Mang Rodrigo. Yung mga na-rape na bata, mga lola na ginasa paano, yan, mas mahalaga ba yung buhay ng mga adik na yan kaysa buhay ng mga pinatay ng drugista? Alam mo, may punto ka dyan, pero every life is precious. Huwag tayo magsukatan ng value ng life ng isang tao. Kasi life is precious po. May mga, one of the reasons din why, talagang may mga karumal-dumal na krimen na ginawa ng mga adik. Hindi ko pwedeng wala. Talagang dahil because they were addicts, they didn't know what they were doing when they were at the high, kung high sila. Kasi ang problema talaga, to tell you the truth, pasalamat tayo na si Presidente Duterte. Ito, pananaw ko lang ito Hindi, wala akong conscience sa inyong pananaw, sa aking pananaw. Kung di po si Presidente Duterte ang naging presidente, baka we would have been a narco state. Ano yung narco state? Yung narco state is a state run by the drug lords involved in the narcotic trades. Kasi masyado sila maraming pera sa lahat ng branches of government na susuhulan nila. Yan po ang nangyari sa Mexico, sa Colombia, sa South America. Naging narco state sila. So hirap na hirap silang bumangon sa pagiging pagkalas sa pagiging narco state. So, in that sense, nagpapasalamat ako kay Presidente Duterte. Ang mali lang siguro, mayroong extrajudicial killings. Hindi ko rin po yun pinapalagpas. Pero kung may kaso, kasuhan natin si PRD dito sa Pilipinas. Sinabi ko kung bang hindi kasuhan si PRD kung mayroong talagang ebidensya. I agree with you somewhat, Mang Rodrigo. Dapat, basahin ko ulit. Yung mga, thank you for your big cups.
it means you are considerate sa aking reading skills. Yung mga rape na bata, mga lola, paano yan? Mas mahalaga ang buhay ng mga adik. Paano nga yung mga na-rape? Paano nga yun? Siya rin ba? O walang bang katatrungan? Yun ang punto po ni Mang Rodrigo. Na, tama rin siya. Si Mang Rodrigo po ay tama rin. Anong katarungan na makukuha nila? Yung mga adik na to ay nang-rape ng bata, ginahasa at saka pinatay pa yung iba. Concern tayo doon sa may extrajudicial killings. Ang punto ni Mang Rodrigo ay tama rin. Paano nga yung mga na-rape? Paano yung mga lolang ginahasa? Lola, ginahasa? Mayroon bang kaso? Pati lola, gagahasa. Kita mo, Mang Rodrigo? Anong sabing obligasyon sa sinabi mo? Hindi ko alam yun. Tay, ang kasasan, kinaso na yun, mga direktong mga may kinalaman sa kaso, ang mas more kung si PRD ang kinaso. Yeah, let justice prevail. Let the hukuman ang umatol po. Kundi, banana republic po tayo. Bakit nakulong si former President Joseph Estrada? Bakit nakulong yan? Nasintensya niya yata ni Guraya Macapagal Arroyo. Pinatawad lang siya ni Presidente Rodrigo Duterte. Ewan ko, ang nangyari, I'm not altogether familiar with their cases. Pero alam ko, si Joseph Estrada nakulong. So, pwede rin makulong si PRD. So your argument is somewhat flimsy po, Ruel. Kasi pwede makulong ang presidente. Pulis, mga sabat sa droga, pangutom, pero ginawa nila, dinala sa Mindanao ang mga MFA police. Okay. Kay Digo, natakot mga nadit na yan na gusto mo gawin, Ruel, dasalan ng mga yan. Wag awayan po dito. Respetuhan tayo ng opinion, ha? Sigurado ako, di papayag sa PBM natin pag pumasok ang safety XPRD. Pinakita ko na sa iyo nung unang sa first part po, yung mga magre-replay, intindihin yung mabuti, yung plinay ko, ang pagdebunk po doon sa mga sinasabi ng iba. Tandaan po natin, iba ang gumagamit kaysa sa drug lord. Think. Sa oras ng gipitan, pag lumaban ang mas uunahin ba kubuhay ng kapulisan kesa sa mga adik. So, mayroon tayong pulis dito na si Virgilio Villanueva. Tahimik lang siya. Pero palagay ko, since kapulisin siya, pag lumaban po yung adik, kasi takot ma-capture, lalaban din ng pulisya. Let's stick to the topic. Okay. Yung pag-iusap ni Ruel, magalang na diskusyon. Hindi po tayo nang away dito. Sa amin, sa Basilan,
nasa listahan mga drug lord pero hindi pinatay, hindi pinatumba. Pero ang isang doktor na humingi ng tulong ng pamuno at bunggo, di natulungan, hanggang ang doktor ang pumatay. Si kaibigan ni Marika, okay? Kahit noong panahon ng martial law, may AGK din. Tama ka diyan. Pero hindi kasalanan talaga ng presidente. Kasi may mga tarantadong mga militar na trigger happy po. Kasi trigger happy pa siya. I have your back, siguro sinabi ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya ganun. Ang usapan dito ay kung naaabusoan ng ba ang Estado yung kanyang kapangyarihan na nagregister sa maraming pagpatay. That is a personal judgment po. Let the courts decide. Sasabihin natin. Mang Rodrigo, asan yung mga pulis sangkot sa droga at kutong? Bakit di pinakulong at bakit di nila niya sa amin sa Mindanao? That is the question. Okay, isipin mo, bata, apat na itong ginahasap, pinatay, tama ba yun? Of course, hindi tama. Kasi adik nga. Rape ka mo, di ba pinapatay niya? Binaril kunwari, lumaban. Paano lumaban may posas? Okay. Pero, ang kasuhan dyan, yung pulis, hindi naman si Rodrigo Duterte ang pumatay ng taong nakaposas. Di ba? Ang ikaso, yung pumatay sa nakaposas na adik o kung sino man yun. Kasi hindi naman si President ang nagpaputok ng baril. Thumbs up. That's the point. Okay. Si Presidente Duterte ba nagpaputok? Oh, tama. Tama doon. Hindi tama na ang isang nakaposas ay manlalaban. Nakaposas na nga. Pero sino dapat kasuhan? Hindi yung nagpaputok. At doon makita mark obvious ang kakaibang hustisya. Okay, agree with you. Hindi dapat gawin nyo. Di ba lang po tatay walang away? Nang-aaway ba ako? Ito. Oh. Kita nyo, dispatado ang inyong opinion. Walang martial law, walang Ninoy Aquino at kung walang Ninoy Aquino at Jomasisod, correct ka rin dyan, mark obvious. Hindi rin kasalanan ni Duterte kung may namatay sa drive war, kagaya ng sa martial law. You are also correct there. Kasi hindi siya ang actually ang may kasal sa tungkol sa usapang martial law. Bakit i-blame kay Presidente? Bakit hindi ang kasuhan ay si Lapidel Ramos, Juan Ponce Enrile? Kasi sila ang mayroon pong direct authority dun sa mga kasundaluhan because Secretary Enrile was then the Defense Secretary in charge of the Armed Forces. Samantalang si Fidel Ramos na pinsan ni Presidente Marcos ay head of the police Philippine Constabulary. Okay. Ilang mayor
pinapatay sa panom. Kumusta yung sabong case? Okay. Yung sabong case, yung abducted na mga sabongero. Okay. Bakit hanggang ngayon di pa binigyan ng hustisya anong nangyari? Sigurado si Dugon nagpapatay? Mike? Okay. Good question po, Mang Rodrigo. Yan ang mga question. No. Sigurado ba tayo? Hindi natin alam. Let justice take its course. Okay. Okay. Ay, wag ganyan, Mang Rodrigo. Don't call, dito sa channel po natin, walang insultuhan. Nakikita mo ba na nang-iinsulto yung iba? Hindi po ganyan dito sa aming nakaka-disappoint po, Mang Rodrigo, to be honest po. Kasi dito sa channel ko, mayroong rules of code of conduct na hindi pwedeng manginsulto ng kanino mang viewer dahil lang sa magkakaroon kayo ng difference in opinion. Hindi po, bawal po dito yan. Nang Rodrigo, please lang, respetuhin mo naman ang channel ko. Umaayon na nga ako sa'yo sa yung mga sinasabi, pero inaabuso mo ang pribiliyo ng channel na ito. I end my live stream. Disappointed po ako.